Lo. Hello, bago lang kong ligo. Hello, hello, hello. Oy, naanak ko yung watcher. Nag-abang talaga. Nag-abang talaga sila. Hi, guys. Maayong buntag sa taga Pilipinas. Maayong adlaw, guys. Nakoy paraffle. Please join me. Oy! Hi, niece. Hi, sexy niece. Hi, gang. Share na, share. Share lang. Hi, Diday. Say hi to Diday. Guys, sorry guys. I just finished my shower. So my hair is so messy. Very messy. Hi to Diday, guys. Diday. Hi guys, apel na mo sa akong raffle. One small balikbayan box to the lucky winner. Ako nang i-share. Diday, come on, share. Come and share. Share na. La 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 la. Oy, nakoy duha ka watcher. Nakoy sexy ha. Wala akong dancer, guys. Pero kaday ka ba? Sorry and goodbye. Sorry. Guys, nakoy bagong kuan ha. Para sa atong raffle. Ako yun guys, gipalit. Mahal kayo ni. Apel na day. Panawag naman sa inyong mga amiga, mga amigo, mga silingan. O darbe, kung hinsay mo donate diha para sa mga prizes. Just send it to my Just send it to my account. Uy guys, nindot kaayo akong kuan guys, oh. Oh, gwapa kaayo siya guys. Oh. Oy, bago na ha, bago. May bago na guys. Gwapa kaayo, pareho na ako gwapa. Ayo saba. Hi. Hi tita. Bago kaayo tita, oh, gwapa kaayo. Ay, wala na nga hulog. Sana, oh, gwapa. Best day ever. Guys, unsa man? Unsa man guys, unsa man? Pa ako na i-share.
Where's Trisha? Where is Trisha? This is. Guys, bago kayo ni. Say hi to Diday. Oh, Diday is so pretty. Diday. You need to help me, Diday. Why? Well, first of all, you need to open your YouTube and be my guest. There's only 3 people. Yeah, you need to share it. Share. To your friends. You don't have friends? You don't have friends? Oh, Diday. I don't talk to them. You don't, you're not friendly. Like me, yeah. Sa pa ko sa ni i-share sa akong Facebook. Woo, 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 woo. Banha sila, oh. Wow! Saan ba ni pag-share? Saan ba ni pag-share? Saan ba ni pag-share? Ah, sorry. Copy. I-share sa nila ako guys ha, sa akong Facebook. For Philip. No, it's like this. Kana day ba? There's only one watching. I know. You need to watch. Share it. Share this Facebook. Asa na mo? Kinsa naman nananaw diha? Magsugod na ta.
Hello, hello, hello. Naunsa naman mo diha, ha? Asa naman mo? Ay, kabutan sa akong tita M. Asa naman mo, ha? Hello, mga haters ko diha, mga friends ko diha, mga bashers, unsa pa diha, mga silingan. Please come join me. Hello. Hello. Guys, oo, bago pa ni guys, wala pa gid siya na open. Dali na mo, dali na. Kay manghatag ko number free loads. Free. Oh, bitaw na. Free. Tanda ito na ako. Free cellphone. Thank you. Goodbye. Thank you. Goodbye. Hello. Hold on, babe. Hold on. Where's my... Hold on, babe. Where is my belt? Babe, come join me. Hi, guys. Ruffle. I'm busy. Pasali po, sure. Sure, Miss Miles. Sure. Hello, pa-share naman po. Oh. Do you want to donate something to the Philippines? Do you want to donate 1 kilo of fish? Yeah. No, give them money to buy fish. For my raffle. Raffle to win. Hi, Raffle. Okay. I'll do. Let's do that. Let's do that. Oh, I don't know how to do this one. Hello! Pa-join. Sure. Diyan na kayo. Bibigyan ko kayo ng number. Sino na ba yung ano ko dyan?
Precious. Sino? Who? Whose birthday? Jenny's birthday? It's done. Um, um, babe, can I just call you? I'm doing my raffle. I call you after. Bye. Hi, yung mapapanalunan, one small for the lucky winner, one small LBC box, Balikbayan box. Kumanta? Yeah. Ang Yung mga laman nun, sa LBC box, mostly mga groceries. Mga groceries, guys. Walang damit kasi hindi ako maka-afford nun. Mga groceries na lang. At saka loads, cellphone loads, tag 200 pesos. PM lang ang Maxim, wala nga Facebook, kumalay na po. Mag-vlogger. Hello! Ay! Sino pang gustong sumali? Hi, Miles. Hi, Zen. Hi, Red Wings. Taga saan po kayo? Taga saan ka, Miles? Guys, ka-pretty sa kuon. Ito yung ibibigay ko sa inyo. For example, Zen, bigyan kita ng number 75. Ito yung number mo. Tapos, ilalagay natin dito. So, iraraffle na, natin. Iraraffle natin. So, kung mabunot yung pangalan nyo, kung ano yung mapapanalunan, yun. At saka yung sa box naman, so galing, yung Balikbayan box, galing yan dito sa US. So kung sino yung mananalo, ipapadala ko sa inyo. Ipadala ko sa, kung sino yung winners. At saka mostly yung yung siguro sa box, lalagyan ko ng isang rubber shoes na ka-size niyo. At saka mga grocery. So, yung prices ko ngayon, 200 na, 20 person na manalo ng tag 200 pesos na loads. Sali na, pa-share naman, pa-share para sino ba yung ko rito? Moderator ko dito. O sige, US... Pila kapilog ang madaog sa load? 25. Gawin kong 25 na tagta 200 pesos na load para marami.
Si Kyle, bigyan na yan ng jacket. Malive po sa Okay, gang ilista ang mga pangalan. Gang, Ben? Makay malive Ano sa po? phone. Dali dapat. Okay. Sinong sasali? Bibigyan ko na ng number, ha? Dali lang. Kami live mo ko di sa Ikaw, malive na. Oo. Hi, Day, Nita. Hi, Day. Tanawagin tahi mo sa ako niya bayo. Nami. Hi, guys. Bago lang po kaligo. Haggard. Hello. Saglit. Aray ko. Okay, sinong sasali? Okay, magbigay na ako ng number, ha, sa nauna. I-appel ko. Hello! Hi, kumare. Kumare. Okay, magbigay na ako ng number, ha. Gang, isulat ka mo din. Isulat ka. Okay. Hala. Guys, pag nabigyan na kayo ng number, kailangan mag-type kayo sa name nyo, yung number nyo. Okay. Sino ba? Sino bang una? Si Zen. Miles. Your number 20. Miles. Your number 20. Paano na lang ng number nyo, ha? Pero palagay nyo sa next sa name nyo. Pa-type na lang. Tapos ilalagay ko yan dito, ha? Yan o. Saglit. Para makita. Ayan. Kitang-kita, oh. Kitang-kita. Ngayon yung number nyo, ha? Miles number 20. Zen. Si Zen naman. Zen, your number 18. Lang, Zen. Zen, your number 18. Zen, nandito ka ba? Your number 18. Si Red Wings. Saglit. Marami na pala. Saglit. Nandyan ba si Miles? Okay. Kyle. Your number 12. Kyle. Number 12. Hi, Kyle. Your number 12. Palagay na lang ng name, ng number nyo. Mile, your number. Number 12. Guys, palagay ng number nyo sa Kyle, 12. Si Precious. number ano to? Miles, palagay ng number mo. Ano ni Miles? 20. Number 20. Miles, number 20. At saka yung 18, si Zen. Wag muna kayong maglagay ng number pag hindi ko pa kayo nabigyan. Number 12. Gina May. Gina, number 2.
Number 2, palagay naman, Gina May Arguta, number 2. Yeah. Jason. Guys, lista ka? Sino to? Sino next? Jason, number ano? Isa pa. Jason, ano na to? No, Gina, number 2. Number 2, Gina. Gina, number 2. Please Uh, subscribe. And we have a chance to win Gisali. box and Jesali. Jesali. okay. Jesali. Number ano ta? 13. Gisali, number 13. Guys, palagay naman ng number nyo sa next. Fian. Ginny Fian, number 49. Wow. Jennifer. Hindi ko kung paano mag-spelling. Jennifer Ann Butlig. Si Fian. Angel. You have a chance to win. Number 26. Ay, number si Fian daw. 49. Yung ano ha? Wala pa. Gitagan pa na akong number. Free number. Si, kinsa to? Angel. Angel. Your number 26. Angel. Yeah. Sino pa? Nadel. Nadiel. Number 54. Grace. Amoy Grace. Number 1. 21. Yeah. Amoy Grace. Yeah. No, 1. 1. Yeah. May ari pa ko bigla ta kay malive naman ko. 54. Si Nadiel. Nag-subscribe na Nadiel gang 54. Nadiel. Nadiel 54. Please SS kung nag-subscribe. Guys, palagay na lang ng name nyo ha. Bichay. Bichay number 8. Bichay number 8. Palagay ng number nyo kasi hindi ko nakikita. Naing na si tita, ing na sa situation ayaw pa music and mabagod yung ganda niya. Bye. Oh, yan. Copyright, yeah, copyright. Public ko. Please subscribe to your channel. The Familia. Sapa. Oh. Ansa na lagang? Ansa na nga number? Si Beth Chaita, number 8. Okay, 8, Big Chai. Jen Pronda. Jen, number 56. Then, saan ko pag-search na? Ha? Saan pag-search? Ngadto sa ako sa YouTube dito. Kinsa man na? Si Yaya. Saan ang kalalo? Ing na si Grace nga ikuan ang link sa akong YouTube. Si Grace. Paano mag-add link ta? Ha? Paano mag-add link? Hindi ko kabalo. Adto sa ano. Hold on. Kung sa man na La Familia? Oh, kadto sa YouTube. Yeah, La Familia Boholanos. Wait ko. May mga kapas ka. Ha? So, ha? Ano? Ay na tayo. Na-shake one na. Assistant. Die 56. Ara na? Nana? Wala pa. Guys! Saglit lang guys ha. Saglit lang kasi ano, mahina ang kalaban. Andiyan? Check na. You have a chance to win 25 persons of 200 low. Check that ha. Yeah. Thanks because nag-subscribe and send na nagpapamay sa kasi.
Ay, Okay na? okay na siya. So, number 56. Sino ba yung 56? Si nalipat ko. Sino yung 56? Nandiyan na si Grace. Si Grace. Oo, wala po si Grace. Si ano to yun? Si Jinjin. 56? Sino yung 56? Si Jin Fronda. Yeah, si Jen Frondop. Sino sa ganun? Okay. Jin na lang. So, sino ba ito? Ang dami. May akin pa naman sa ako. Lilian, you're number 51, Lilian. Ryan Anthony. Lilian. Dagan Damo. Nana? Si Lilian pa lang ito. Okay. Arthur, you're number 4. Number 4. Guys, mahatagan lagi mo tanan. Yeah. Nadia. Number ano siya ta? Nadia, number 3. Talagay ng number sa next ng name nyo, ha? Nadia, number 3. Guys, dali. Ano ka pa? Mataog ka Balikbayan ba? Hala. Ryan Anthony. Number 9. Ryan Anthony, number 9. Your number 9. Oh, hi. Nakalimutan yung number 9 yung pangalan. Hindi ko makita. Ang comment sa ako. Dalian yun naman. Magdaog ka Balikbayan ba? Subscribe lang ka mo. Dito sa dito sa Oy, YouTube. Dan. Kinanglan dito sila sa YouTube magtanaw. Tintin. Sa YouTube na ta, nga live? Yeah. Kinanglan sa YouTube nga live. O sa Facebook? Ha, hindi sa Facebook mo. Kinanglan sa YouTube. Sa YouTube, gali. Tintin, number 30. Ano gabi? Sino na ta? Number 30. Number 30, sino? Tintin. Tintin. Tita Maria, nagtawag. Wait lang. Marigold. Lata? Marigold. Tapa. Oo. Okay. Alexa Kelly. Alexa, you're number 16. Hindi na idadala. Ano na? Isasali? Nasali pa rin. Alexa, number 16. Wala sa ota-ota? Alexa, number 16. Palagay na lang ng name, please. Okay, okay. Ako si, you're number 11. 11, ako si. Palagay na lang ng name, please. Emmy Rose, your number 17. Emmy Rose, your number 17. Ang ano ta? Palagay na lang ng name. Aray ko. Nahihilo na ako. Sino pa ba? Christian De La Cruz. Number 55, Christian De La Cruz. Ilagay mo daw si Rose Alota, sabi ni Tita Mer. Pag nakita ko sa sa Facebook dito. Okay ta, okay. Okay ta, April is ta. Sino pa ba? Okay ta, oo. Jonaline, Precious, number 60. Precious Galope, your number 60. Sino pa mayroon dyan? Lucas Santos, your number 57.
57. Lucas Santos. Guys, palagay na lang ng name nyo, ha? Palagay na lang ng number nyo pala. Remart. 52. Remart. May nag-subscribe na sa ako, no? Nag-subscribe lang sa ita, wala sa nagtanaw, okay lang na. Ha? Nag-subscribe lang sila sa ato nga YouTube channel. Yeah, pero matanaw sila sa Facebook. Oh, gatanaw sila sa ako Yeah. sa Facebook. I mean sa YouTube. Sino to 52? Sino yung 52? Remart. Remart 52. Guys, palagay na lang ng name nyo. Ay, ng number nyo. Sino pa ba? Marinor, your number 48. 48, Marinor. 48. Marinor, your number 48. Marinor, you're 48. Hala. Guys, ang gulo na. Ang sino ba? Shamel, you're number 10. Shamel, you're number 10. Number 10. Shamel, you're number 10. Shamel, you're number 10. Please palagay ng number. Sino pa ba? Ria, you're number 58. Ria, 58. Please palagay ng number nyo. 58. Mary Jane Yanson. Malista ko sa akong pakidamo. Di ka tunto. Mary Jane Yanson. You're number 46. Oh my God, damo. Masulit lang ko. 46, Yanson. You're number 46. Dito ko ano Nits Pisquera. Number 14. 14, Nits Pisquera. Public ko lang. Nits Pisquera, you're number 14. Mayroon na ba si Hansel? Hansel, you're number 15. You're number 15, Hansel. Palagay naman po ng number nyo. Annalyn. Meron na si Annalyn. Annalyn Vasquez. Nag-share sa ako. Dali lang tanong. 53, Annalyn Vasquez, 53. Ta, Ha? akin sila sa YouTube to. Gusto i-lista ko ni sila ha. Damo, di sa ako Sige. nag-PM. Annalyn Hindi Vasquez. ko makita. Dali lang kayo i-open. Guys, 75 numbers lang to guys ha. Tapos akon ta si Justin. Ana Barriga. Ay, makita ko ang PM. Na, oo, ginlista na naka. Ana, 47. Lady 47, Diana. Ana Barriga. Kaanta lang ka number. Number 47. Ana. Kaya. Sino pa ba? Pwede, sure. Palagay naman ng numbers lang. nyo. Sino Screenshot pa ba? lang tapos Beth ipapasa mo sa Oligo, your number Ililista 50. kita. Kenneth. Beth Oligo, your number 50. Kenneth. Beth, your number 50.
Ay, ang saya. Guys, I need glasses. Parang kulang yung pilik mata ko, hindi na ako makakita. Oh. Kulang. Guys, pahingi naman ng pera, pambili ng ng pilik mata. Ay, na rin nakita ko na. Sure, Beth, you're number 50. Sino pa to? Raymond Budyungan. Raymond, you're number 6. Raymond Budyungan. Raymond, you're number 6. Number 6. Uy, guys. Sino pa ba? Guys, Number pa-share. 5 is Justin. Si Camille. Sino yan? Sa punta na mo nag-PM. Watching kayo sa YouTube. Sino yan si Justin? Basi amo ni so. Yes, ta. Then Justin. si Genevieve mo nagtanaw, ilista di siya ta. Yan. Justin, your number 5. Please put your number, Justin. Justin, number 5. Justin, your number 5. Justin. Ang dami nyo, guys. Vicente Pesquera, number 19. 19, Vicente Vic Pesquera. Corona ni Marley. Corona, number 21, Corona. 21, Corona. Guys, palagay ng number nyo, guys. Wala pa pong number 8, please. Pag naglagay kayo dyan na walang number, Guys, bahala kayo. Ako mo sa YouTube, then subscribe, para makadaog ka mo sa Balikbayan box. Then 25 kabilog nga. John Vincent? madaog ka Meron na ata si load. John Vincent. Wala pa ba? Okay. Saglit. Sure, pwede po. Pwede. Sakit na ng mata ko, guys. Ang bitilig nito. Saglit lang, nahilo na ako. Via, may your number 7. Via, your number 7. Si Jude. Your number 7, Via. Thank Guys, you. huwag kayong maggawa-gawa ng number dyan, ha? Huwag kayong gagawa-gawa ng number dyan, ha? Okay, si Joy. Guys, mayroon akong listahan na sa binigyan ko ng number. Mayroon akong lista. Kung ano yung binigay ko sa inyo, yun yung ilalagay nyo sa pangalan nyo. Huwag kayong maglagay ng number na gawa-gawa nyo lang kasi hindi kayo mananalo. Aba naman! Ang kulit nyo! Tino mo ba? Apel ko lang! Dali. Tanaw sa akong YouTube, dali. O, sino pa ba? Familia, Boholanos. Angelo, your lucky number 27. Okay, Angelo. Okay ka na. 27, Angelo. Si Tita Maricel. Dami hari mo pa daw. Man siya pa sa nila. Maricel. Sino pa ba? Uy, ano ba to? Sino yan? Sino tong gwapa? B? Bless. You're blessed. You're very blessed. Number 75. Ano na ngalan niya ta? Bless daw. Bless ano? Bless, you're number 75.
Blessed. Si Just- You're blessed. Pasali po, your number 75. Joy Bell. Joy Bell. Uy, naalala ko to si Joy Bell, ah. Joy Bell, your number 67. Search mo lang La Familia Boholanos. Number 67, Joy Bell. Joy Bell, Brexon. Brexon. Your number 23. Your number 23, Brexon. Ana Aranaido, your number 22. Kasi mabel ko nilista mo lang balitita kay nagtanaw ko no. Yeah. Ang dinakapon to 1 2 3 4 5 6 7. Dahil lang. Okay. Ana, your number 22. Guys, Kizia, your number Swerte nyo kung 25. balikan ka mo balikbayan box tapos 200 pesos na load. Kizia. 25 na log. Kigs. Ipakita ko sa inyo bala kay para ma Kigs. Kizia Gel, your number 25. Tita. Oo, nag-live din ako sa Facebook. Sino ba to? Sino pa ba to? Gifted. Gifted, your number 68. Makitaan ko di aday si Kuan day ni view day. Ha? Si Yaya Hilaria. Ano sa number kita? Ano sa yung name? Lihog na lang Ha? kada. Si Yaya Hilaria. So, ang talan. Ano sa yung name dita? Maria. KTV. 69. Oh, 69. Tuwan baliskad. 69 KTV. Oh, nice number. My favorite number. Hindi man maklik. KTV. Guys, our show. Veronica, your number 61. Veronica. Our show, guys. Ano na siya? Hindi ko makita. Veronica, number 61. KTV, your number 69. Oh, wanted kabit. Kinsa man ni si wanted kabit? Abay, wanted kabit? Walay kabit ha. Bawal na, bawal. Bad na. Ay, wala na ko listahan. Kita paki-add ni sa akong sa account tao, please. Guys, sila ng birthday. Si Justin, nalista mo na. Sa pa. Kinsa na ba to? Number. Kinsa pa ba to? Uy, wanted ka bet. Number 59. 59. Wanted ka bet. Your number 59. Your number 59. Kinsa pa ba na? Vincent Ken. Your number 74. Vincent Ken, your number 74. Si Genevieve. Yes, tita. Genevieve, your number 28. 28 ka, day. Si Lady Diana lang. Lady Diane, your number 63. Kenneth, your number 45, Kenneth. Number 45. Camille. Hi, Camille, your number 29. Familia. Guys, ay na nabutang na ka mo. Jude Palma, your number 64. Nang Jude, number 64 ka. Joy, your number 24. Joy. 24 ka. Wala, kasi magdaog ka mo. Yaya.
Yaya Amoy. Then, tas Yaya Amoy, your number 72. si Ria, ay against Maricel. nagtanaw si Ria, then si Maricel. Maricel, your number 71. Number 71 ka. Sino pa ga? Si Ria ta. Ria? Oo. Mayroon na saan? Lain na sa Ria Singway brand niya. Ah. Ako ni sa Ria Singway. Oo. Ria. Ala guys, mas Zingway. Zing Anak ko si Ma'am Singway. ng apila si Ria. 73, Zingway. Ria Zingway, 73. Sino pa ba? Tahang Balibia. Nya Jonella. nang apila ang manager na mo na nanayak iya pangalan. Nes pa intra 66, kinahanglan sa YouTube, ah. Kinahanglan na sa YouTube. 66, Jonella. Guys, pakuan sa inyong number. Pa-type sa inyong number. Kinsa ba na? Baldo. Oh, Baldo. Kinsa man si Baldo? Adlo ka yung mga Baldo, oy. Baldo. Oo, kay nadala ka na sa nadala ka na sa lista. Baldo number 75. Baldo, your number 75, 35. Baldo, 35. Guys, kadaghan ako gitagag number niya. 36 la akong watcher. Asa naman ang uban, ha? Wala. John Vincent. John Vincent. Tama na si John Vincent. John Vincent. John Vincent. Tapos si nanay, anak, nadala mo. Kaya gatanaw sa 65. YouTube mo. Yeah. Oo, nadala. Wala pa. Manager ni Via, gatanaw sa YouTube. Okay. 65. John Vincent, 65. Nanay anak is 42. 42. Nanay anak, 42. Guys, asa naman na 64 ka ng Jude, 64 ka. Sandara. Guys, 36 pa akong watcher niya. Daghan ako gipang tagaan. Asa nam kanang dili na ako kanang mabunutan na ako nga wala diha dili appeal. Sandara, your number 62. 62. Ansa? It's me. It's me. It's me. It's 40. It's me. It's 40. Dapat i-watch mo yung live sa Facebook, sa YouTube, and then dun ka ililista. Katrina. Sino pa? Sindong Castro. Pila na lang. 11 numbers na lang bilhin para mag-start ang raffle. Castro. 70. Sindong Castro, 70. Jarrell is number 32. Bibi Hisa. Bibi 37. Bibi 37. 37 Bibi. Kigs. Oh my God, Kigs. Wala pa si Kigs. Oh, Kigs. Your number 36. Guys, sorry kayo guys. Dili na ako mapas guys. Paspas kayo. Jonalyn Boom is number 33. Winlord is
Winlord. Nag-comment na po ako dun sa YouTube. Nag-watch 41. ako. Winlord is 41. Sige, Katrina. Comment ka lang, Katrina. Winlord is 41. Because 6 numbers left. Si Katrina, kuno to? May nakita na, Katrina? Katrina? Okay, katanaw sa kanot na. Nag-comment na po ako dun sa YouTube. Katrina, 43. Katrina, number 43 ka. Sino pa ba to? Katrina, number 43, Carmen. Wala pa si Carmen. Wala pa man ta. Carmen. 34, Carmen. Guys, 4 na lang siya, guys. Jezebel, watch ka sa sa YouTube live para malista yung pangalan mo. Okay? Carmen. Si Jezebel 34. 43. Guys, 4 na lang yung available nating number. Nina Gals. Nina Gals, your number 39. Basta, may number ka na dito, Jezebel. Ma'am, watch 39. na lang ng YouTube live, please. And then subscribe. Guys, 3 na lang, guys. 3 na lang. Nalibat na ko. Si Nalibat na Vanji, ko. nag-watch sa ko na sa YouTube live. Vanji. Yeah. Vanji. Nag-comment na po ako, Sarah. Oh my God, 3 numbers left? 3 numbers left. Ma'am Jane Liveria. Alam ko tayo mo nag-comment. Oh my God! Guys. 3 na lang ka number. Oy. Kuan, mupalit pa kung kuan. Daghan nga ka. Guys. Okay, Vanji is 38. Vanji, 38. 38. Oh. Hyacinth. Unsa na? Si Hyacintha. O, kilala ko na. Hyacinth. Anong last name? I don't know. Hyacinth Amera. Your number 44. At just nalista ka Wendell Ramos. Oy, last na to. Last na to. Oy, last na to, guys. Wendell Ramos. 31. Oh. Hi. Guys, wala na akong number. Ito lang. It's Guys, oh my God. Wala naman akong number. Guys, Magpatugan ba ta? ha? Wala akong empty. Guys, mag-add kong number. Hindi mag-a-add pa ng number. Basta manood na lang kayo sa YouTube live ha. Or malista kayo. Guys. So meron akong ibang yung bilog, ibang bilog para masaya kasi nawa naman ako sa iba, ang dami para makasali lahat. So, yung iba guys, ito maliliit siya, yung number niya Next time maliit. po kasi nag-ano si Paano ko ba to explain? Sa YouTube. So, mayroon tayong malalaking bilog at saka mayroong maliliit na bilog. So, para makasali lahat, bibigyan ko ng number. Pero, mayroon siyang same number, pero ito maliit na bilog. Basta Katrina. Ha? Naintindihan ba ako? Naintindihan niya ako. Tagalog, Ilonggo na din. Si Katrina, number. Oy. Katrina, number 43. Nakasabot mo na ako? Mag-add ba kong number? Sakay na mo pa. Guys, mag-add ba kong number, guys? Dapat naka 1,000 subscribers kami ngayon. So, ito ha. Oy, salamat po sa 43 million ako na watcher. 43 million. Tagay ba ko isa ka kuan gabi? Wait Paper. Guys. Sa pa ha. Muhatag ko extra nga number pero kani siya. Tita, Tagalog ka kayo ba nilang gusto na kay Tagalog? Guys, mabigay ako ng same number lang,
same number siya, pero ito, maliliit to na bilog. So, Makes so maingon ko nga, number 8 nga gamay. Mao nang kuan, mao nang imuhang number, ha? So, kinsa pa man gusto mo kuan? Tina. Tina, maliit na number. Tina number 14. Maliit na bilog. Tina, yung maliit ka ha, number 14, pero maliit yung bilog mo. Maliit. Bilog. Dug, wala gala ka tama 14. subscribers, how? 644. Say hi to Queenie. Tina, your number 14, yung maliit na bilog ha. Mayroong malaking bilog at saka mayroong maliit na bilog. So, yun yung ibibigay ko sa'yo. Minang. Via, mayroon ka ng number. Your number 7, Via. Via May, your number 7. Sorry. So, si Tina yung maliit na bilog ha. Mayroong malaking bilog, mayroong pong maliit na bilog. Sino pa? Oh? Wala, hindi pala. Kita na si Maro. Kita na ka, Day. Ay, guys. Hindi pala siya pwede, guys. Sa ano kasi mahuhulog. Dari na lang kung gagmay to. Ha? Dari na lang gagmay. Sige. Ay, hindi pwede ga. Ay, hindi pwede. Guys, sorry. Wala na po talaga. Kasi mahulog pala siya, oh. Mahuhulog. Kasi, maliit. Ayan, mahuhulog siya. Pag, Oh, see? Ayun, nahulog lahat. Ang mudyotan na gan. Guys, yun na. Next time na lang, bibili ako ng extra balls. Guys, okay, ready na ba kayo? Guys, sa akong di nga nag-like, tanaw ka mo sa YouTube live. Gang, tanawagang. Ready na? Bula! Ready na ko! Ready na sa bula! Ang mauna, madaog. Ready na ako! Ha? Next time kayo ma-live kami liwat. Okay. Sa Guys, so ang una kong tawagon, Ano? ang una kong tawagon, ang una nga makuha. yung unang makuha, Matanggal. una kong bunutin yung pang 200 pesos na load. So guys, anong number ni Junella? Junella, what's your number? Nandyan ba si Junella? Junella, anong number mo, Junella? Paging Junella Galope, where are you? Junella Galope. Junella, ano yung cellphone number mo, Junella? Guys, kung sino yung mabubunot ko para sa load, i-text nyo kay Junella yung phone number nyo para mabigyan kayo ng load. Junella Galope, please type your phone number para marami kang ka-chat. Junella, bigyan kita ng chatmate. Guys, single to ha, pero wag nyong ligawan yan. Nag-aaral yan, yung Junellang yan. Guys, sorry sa hindi ko nabigyan ng mga numbers ha. Next time. Junella, what's your phone number? Text me. That, ano phone number? Badat! Ikaw, ha? Badat dako. Badat, ano sa'yo mong number, ha? Ito mo na, huwag mo lang ma-textmate sa iya. Yes, sir. Ay, huwag niyo naman ako. Dati Badat. PM. Isang badat. Badat, what's your number, Oh my badat? God, 42 viewers. I'm so sorry. Ala. Aw, Surname? guys, sama daw guys ha, i-type ko ang number dire ha.
09 27 5 5 6 8 17 1739. 39. Guys, Wala na. Ubos na ang number. Kay 75 numbers lang. 09. Sa pa guys 5 6 8 1739 ta. 39 0927 568 173 9. 9. Guys, Was luwat. Mangita kami. enter. Guys, kung kinsa mo dao guys mabasa ba? Kung kinsa mo daog, text ra sa 0927-568-1739. I-text ninyo ang inyong phone number para matagaan mag-load. Guys, okay ba? So, ang una na kong bulahon, ang 20... 25. 25 person nga makadaog sa 200 pesos nga load. Damay nag-message, ma'am, pwede pa Tagalog. Ayaw nga pala. Tagalog. Tagalog muna tayo, Tagalog. Guys, Tagalog muna ako Yan na Guys, yung manalo, yung unang manalo yung tatawagin kong manalo ng 200 pesos nga loads, pakitext yung number nyo kay Junella. Yung number niya, 209 27 568-1739. Guys, ito na. Ito na. Ready na ba kayo? Wala ba kayong load? Nandito na. Bibigyan ko kayo ng libreng load, guys. See, Okay, mag-subscribe lang kayo. May 200 load na. Ayan na. Tatakpan ko na. Matatakpan na siya, guys. Ito na. Ito ba yun? Ganito ba yun? Ayan isa pa. Nasaan na yun? Para makita naman. Yan na, guys. Ayan. Mabola na. Okay na ba? Sulit ba? Bita. Oo, to. Ayan na. Ang unang nanalo ng ang unang nanalo ng 200 pesos na load. Guys, i-text nyo lang Kinsa man eh. Number 24. Number 24, Joy! Ay, Joy, ta friend ko! Joy, nanalo ka ng 200 pesos nga load. Pakitext na lang sa number mo kay 09. Friends, ano si Joy? 0927. Ano ito nga number? Joy. 0927-568-1739. Friends, pa-mention si Joy. 09. Pakitext na lang sa number nyo, number 24, Joy. You are the lucky winner for 200 pesos nga load. Yeah. Next one. Uy, guys, mayroon na guys. Mayroon na akong nahuli. Number 44. 44. Number 44. Sino yung number 44? Hyacinth. Tinanalo ka ng 200 pesos. Hyacinth. Si Haya. Haya, 0927-568-1739. 1739, guys. Pakitext na lang ng phone number nyo for 200 pesos nga load, you guys. Number 44. Hyacinth, number 44. Nanalo ka ng 200 pesos. Oh,
Mayroon na pa. Ay, sorry po. Susunod na po yung susunod na naman kasi 75 lang yung yung balls. Bibili pa ako ng yung extra. Number 53. Nanalo ka ng 200. Annalyn Vasquez. Annaliza? Ano yan to? Annalyn Vasquez. Annalyn Vasquez, nanalo ka, number 53. Nandyan ba si Annalyn Vasquez? Pag wala kang prize. Annalyn Vasquez, kailangan nandyan kayo para kayo manalo ng Annalyn Vasquez, you're the winner ng 200 pesos na load. Yan, nandyan siya. Annalyn Vasquez, number 53. Congratulations. Hi, Biots, pag-ampo na diha, Biots. Next winner is number 16. 16. Sino yung number 16? Number 16, Alexa. Is that Alexa? Alexa. Yeah, Alexa, number 16. Are you there, Alexa? Alexa, your number 16. Nanalo ka ng... Oh, Alexa. Yay! Yay! Alexa, talon ka naman dyan. 200 pesos. Pakitext na lang po yung number nyo kay 0927 568 0927-568-1739. Pangita ako ng ara kada to. Kitanta kada gang ara ka lang da. Sino nag-comment? Ara ka lang da to. Oo. Jack Clarice, naubos na Sa sunod na lang, Day. Thank you. Pero thank you na lang sa Next subscribe. winner is number 10. Number tae ba? Number 10. Sa B, Tai. Si Shamel? Shamel, are you there? Text na lang kay 0927 568 1739. Oh, 1739. Number 10. Shamel? Oo, si Shamel. Shamel, pakitext na lang po ng number nyo kay 0927-568-1739. Gakaon sila. Ano sa ano, Day? Number 10. Guys, 20 pa guys ang nanalo. Woo! Number 43. Guys, number 43. Number 43. Ako galing ka pang lista, no? Number 43. Sinong number Sa 43? mo, 43. 43. Number 43. Nanalo. Katrina. Yay! Katrina. Polly. Pakitext ng number mo. Congratulations sa 0927 568 1739. 568-1739. Nanalo ka ng 200 pesos na load. Guys, giuhaw ko guys. Ginuhaw sa. Tungga muna ako guys. Nakakawak ko yun. Hi guys. Ang sarap ng tuba ko guys. Cheers. Cheers guys. Sige, kaya sa among kuwan. Guys, nawadaan ko kuan guys. Tubig. Next number. Hello, Auntie daw. Ante.
fresh na fresh. Number 12. Kyle. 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 Kyle, asa naman ka, Kyle? Kyle. Kyle, where are you? Okay lang na, hindi sila mag-text. Basta nabunutan. Yay! Kyle Lospi. Congratulations. Paano na lang ng number, anong ano nyo, phone number nyo kay 0927561739. Number 12, guys. Okay, next number. Number sa Kalbo. Kalbo. Anong number yan? Anong number ang kalbo, guys? Sa kalbo. Si, Endong Castro? Ha? Guys, sa kalbo. Number 70. Si Sindong Castro. Sindong. Sindong. Next time, live kami sa Facebook. Sindong, are you there? Sindong. Sindong. Para madala ka mo tanong. Sindong. Para lahat Sindong. makasali next time. Asa si Sindong? Nasaan Sa si Facebook. Sindong? Okay, maybe next week or Guys, kailangan, pag tinawag yung name nyo, Friday, kailangan Friday. nandyan kayo. Kasi pag wala, sayang Thank naman you. yung 200 pesos, guys. Sindong! Yay! Sindong! Sindong, huwag ka mo nang magpagupit, Sindong. Sindong. Yeah. Sindong, ha? Yung price mo, ano lang, kay 0927568568 568-1739. Guys, pakilagay na lang. Oh, shoot. Pa-text na lang guys ng number nyo. Next number, number 20. 20. Ay, si Angel, wala bang consent? Next day. 20. Wala Ano yung Gcash? Ipasa na lang sa Gcash. Si Janet, si Badat Goromi, Gcash. Send na lang. Pwede man 200 pesos nga kwarta or 200 pesos nga lugpilit na sila. Right? So, guys, i-text nyo lang ninyo guys yung yung tawag nito. Number 20, hold on. I-text lang ninyo yung kay Junella. Miles. Si Miles ta. Miles, your number 20. Your number 20. Nanalo ka ng 200 pesos nga load. Guys, yung Gcash, itanong ko muna guys kasi nagpadala na ako ng pang-load. So, tanong ko lang ha kung mayroon silang Gcash. Okay, next number, 24689. Guys, meron pa tayong marami pang number. Okay, next number, 54. Sino yung number 54? 54? It's Nadiel. Nadiel. Kailangan nandyan kayo ha. Pag wala kayo dyan, makukurot ko yung mga singit nyo. Number 54. Nadiel. Hindi naging Nadia. Ay, Biots. Kuan man, Biots. Yay, Nadiel. Nanalo ka ng 200 pesos na load. Nadiel, text na lang ng information mo kay Jonella. Magano mo kasi mag-Gcash para magamit pambili ng pagkain sa... Oy. Sige. Sige, iti-text niyo lang yung magte-text lang kayo kay Jonella. Guys, text niyo muna kay Jonella 0927. Pag-usapan natin yung 200 pesos nyo. 0927-568-1739. Text niyo lang yung info nyo kay Junella.
Sige, GCash na lang. Okay, next winner is number 52. 52. Remart. Dumduman mo ta? Remart, are you there? Yay! Nanalo ka ng 200 pesos. Sige, pa-GCash ko. Guys. Sige, text lang mo guys kay Jonella sa 0927. Ang mga winners, text your name to Jonella Galope 0927-568-1739. Okay, next winner 2, 4, 6, 8, 10, 11. So 11 pa guys. So napakoy 14 more winners. Alright, number 71 for the next winner. Si Maricel. Maricel ta. 71. Si Maricel. 71. You're the winner. Maricel ta nagdaog. Next winner. Mayroon si Red Wings? No, Red Wings mayroon ka. Ay. Red Wings, nanalo ka ng 200 pesos. Okay, si Red Wings. Ilagay mo si Red Wings kasi, sorry Red Wings ha. Sige, ano ko na lang si Red Wings kasi siya yung nauna. Red Wings, sorry. Sorry, ilagay mo nga si Red Wings. Red Wings, nanalo ka ng 200 pesos. Exempted si Red Wings. Sorry kasi na ano. Okay. 8. Si Red Wings kasi siya yung nauna. Hindi ko na lista. Sorry po. Yung mata ko kasi Red Wings, kulang yung pilik mata ko. kulang yung pilik mata ko, Red Wings. So, ayan na. Kailangan ng pera. Number 8. Next winner. Betchay. Bitchay. Bitchay. Bitchy. Number 8. Kinsa na, day? Bitchay. Where's Bitchay? Number 8. Where are you? Are you there? Yay! Nanalo ka ng 200 pesos. Pakitext na lang na ano nyo ha, yung mga nanalo, pakitext yung number, pakitext nyo si Jonella 0927-568-1739. Yeah, text niyo siya kung anong gusto nyo. Kung gusto nyo ba ng pandesal, gusto nyo ba ng, ano ba, ng taho. Sarap ng taho, guys. Okay, next winner. Oh, my favorite number. Mark, what's my favorite number? KTV, nanalo ka ng 200 pesos. Number 69, Die Angel. Number 69. Number 69, nasaan si KTV? Where are you? Yeah! Yes! Okay, 69. Oh my God, 69 KTV. Okay, pila na ba ni? 2, 4, 6, 7, 14. Oh, 11 pa guys ha. 11 pa. 11 number pa. Woo! 11. Number 41. Ay, para makita. Number 41. Who's number 41? 41.
41. Number 41. Winlord. Huh? Winlord. Winlord, are you there? Winlord. Yahoo! Winlord. Oh, salamat sa pagtanaw. Winlord, nanalo ka ng 200 pesos. Guys, ilista na lang. I-text na lang si Junella. Oh, sorry, Day. 09 sa mga nanalo po, 0927-568-1739 po. Pakitext na lang po yung mga information nyo at saka anong gusto nyo. Pandesal or taho? Favorite ako ang taho. Ay, taho ka. Next winner, number 68. 68. Sino ang number 68? Uy, gifted. Gifted, are you there? You're very gifted. Kasi, nanalo ka ng 200 pesos pag nandyan ka. Pag wala, wala. Sana si gifted. Vicente Vesky, oh, gifted. Yay, gifted. Yay. Nanalo ka ng 200 pesos. Pakitext na lang 0927-568-1739. Gifted. Oh. Next number. 29. Sino si number 29? 29. May puga. Number 29. Number 29. Sinong number 29? Camille. Camille. Camille, nanalo ka ng number 29. 200 load. 200 pesos na load, Camille. Please text 0927-568-1739. Next winner of 200 pesos is, guys, ito. Pag nahulaan nyo yung edad ko, guys, meron kayong additional 200 pesos. Anong number to? Pag nahulaan nyo yung edad ko. Mali kayo dyan. Sa N. Guys, sa N. Yung edad. Yung ano ko to. Yung age ko. Oy, si Toto. Hindi ka tamigo. Hindi tamigo. Ha? Nope. Ha? Pag nahulaan nyo yung age ko, kung sino yung naunang number nakita ko. Ay? Kayo ang mananalo. Wala. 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 Kung sino yung makahula. Yes, Shamel! Nanalo ka, Shamel! Number 42. Si Shamel nanalo ng number 42. Ang galing number 42 ta. Sino si Nanay Anak. Nanay Anak, nanalo ka. Tsaka si Shamel. Oy, di ba nanalo na si Shamel kanina? Wala, Oo. Oy, Shamel, may 400 pesos ka na kasi nahula. Siya yung unang nakahula ng edad ko. Guys, iwan ko sino. Shamel, sino ka? Sino ka ba? Guys, nanalo ka ng Shamel. Kasi nahulaan mo yung aking edad. Nahuli ka na Veronica Pisquera. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Shamel, you have additional 200 pesos. Ikaw, gifted ka talaga, Shamel. Guys, 42 years old na ako. Kayo naman. Wala pa. Inom muna ako ng tubig. Ito na lang ka number. Yeah, guys, 7 na lang ha. 2, 4, 6. 2, 4, 6. 18. Guys, 7 numbers na lang ha. Ito talaga si Shamel. Nahulaan yung number ko. Nakita yun na guro ta. Okay, number 47. 47. Number 47. Sino yung number 47?
Number 47. Wala, 47 ka? Ha? Patay. 46. 47. Ano gusto ba? Sino yung number 47? Wala. Wala, 47. Ala. Wala 47. Ana Barriga. Wala na Ana Barriga. Si Ana Barriga. Wala siguro na lista ta? Ay, 47. Yes, Ana. Guys, may 47 guys. Ana Barriga, nandito po siya. Hindi lang nakita. Number 47, Ana Barriga. Nanalo ka ng 2 million. 200 pesos. Ana Barriga. Yeah. Guys, mayo galing din. Tanong ko din. Sa B. Number 11 sa B. Sino yung number 11? Ako si. Ako si number 11. Ako si number 11. Sino Nanalo ka? ka? Sino ka? Ako si sino ka? Nanalo ka ng 200 pesos. Ako si. Okay, next winner. 73. 73. Sino yung number 73? Si Ria. Ria. Rhea Singway. Zingway. Rhea Zingway. Nanalo ka ng Rhea Zingway. Nanalo ka ng 200 pesos. Please, sa mga winners, ulitin ko po. Sana all nanalo. Sa mga winners po, please text your number to Rhea Zingway po. Sir 927. Rhea. Si Rhea Zingway po, hindi yung Rhea brand niya. Dalawa kasi yung Rhea. Oo, ta, Ria Singway brand niya. Siya na ta. Ikaw pala yon. Ikaw na nga. Ikaw na ba? Ay, sige gang, sorry gang. Gaano mo si Ma'am Singway? Miss ko si Ma'am Singway. Sa mga winners, please text 0927 568 1739. Hala, ano na lang? 21. Guys, 4 na lang, guys. 4 na lang. Guys, 4 na lang. 4 na lang. Okay, next winner. 31. Sino number 31? Wendell Ramos. Wendell Ramos. Number 31, Wendell Ramos. Nanalo ka ng 2 kilong bigas. 200 pesos. Yeah, Wendell. May 200 pesos ka. Please text 0927 568-1739. Hala. Guys, tatlo na lang guys. Guys, tatlo na lang po. Tatlo na lang guys. Ito si Vicente. Tingnan mo oh. Ang ingay-ingay kaya hindi nabubunot. Junela Galope.
Red Wing si Janela Galope. Pero hindi ite-text nyo lang guys yung 0927. Huwag nyong ligawan. Text lang. Hingi nyo yung Yung sino yung, baka mamaya ligawan nyo ha. Lalalala. Wala! Sa G. Guys, sino yung number na may G? Na may Allah, guys! Guys! Gahon na kay GR. GR, gahon. Bisin mo, GR. Sa G. Next number. Next winner. Number 59. It's a wanted kabit. Ay, wanted kabit daw yung nanalo. Nasaan yung si wanted kabit? Ha? Bakit wanted kabit yung pangalan mo? Mahilig ka ba sa may... Ay, wanted kabit. Nanalo ka ng 200 pesos. Wala, pila na lang ga? Tatlo. Duwa na lang ka. No? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Duwa na lang ka. Wala guys. Dalawa na lang po. Dalawa na lang. Dalawa na lang. Allah! Ay, sa G na sad. Sa G. Gcash. Sa Gcash guys. Ano number? Number 58. Itago ko man niya man. 58. Sino yung number 58? Who are you? 58, who are you? Si ano to? Rhea. Rhea. 58. Rhea. Pag ikaw wala dyan, Rhea, kailangan mo mag-say present. Rhea, number 58. Guys, saan si Rhea? GR, anong ginawa mo kay Rhea, GR? Rhea, number 58. Kailangan natin si Rhea, tawag nito? Orasan. Rhea, where are you? Rhea, where are you, Rhea? Guys, mag-account ako ng 5. Pag wala pa si Rhea, ibibigay ko to sa iba. Rhea, number 58, Rhea. 5. 4. 4. 3. 3. Rhea, where are you? You have Rhea. 2. Rhea. Last call for Rhea. 1. Sorry, Rhea. You're out. Rhea. Dalawa na lang. Dalawa pa. Ayaw lagi pa mayabas. Ano ba? Mayabas. Okay. Next number. Last number na to. No, dalawa pa kasi si Rhea wala. 57. 57. Rhea, 57. Rhea. Number 57. Si Lucas Santos, ne? Huh? Lucas Santos. Lucas. Rhea. Rhea, sorry. Lucas. It's Rhea. Ngano man lagi na mayabas. Ayaw lagi pa mayabas, Rhea.
Lucas Santos. Lucas, nanalo ka ng 200 pesos. Hello, ta? Ibigay na lang daw tayo Okay. kay Ria, sabi ni tita. Okay, Ria. Mayroong mabait na nag-donate, Ria, para sa'yo kasi last call na sana yun. Okay, nanalo ka ng 200 pesos. Okay. Lucas and Ria, nanalo ka ng 658 na. nanalo ka ng 200 pesos. Oo, Si Ria, ito number si Ria. 58 and 57, Lucas Santos, please text 0927 0927 Okay, ta? 568-1739. Okay, bye-bye. Ria, dahil Si Ria, ka na, tita. Okay, na ba naman, tita? ay, Ria, nanalo ka ng 200 pesos. Text na lang yung information nyo kay 0927 568 568-1739. Congratulations, Rian Lucas. Okay. One more. Mabait ako eh. One more. One last sa 200 pesos, guys. Bago tayo mag Number 28. mayroon na nalaglag. Uy. Sa color na pula. Pula. Sa ay. Hala, sa ay. Sa ay, guys, sa ay. Ano to? Sinong sa ay? 28 na na? Ano na, 28? 28? 22. Last na ni ha. Last na ni sa number 22. Si Ama? Sino? Ana? Ana, number 22. Sino siya? Oh, Ana. Asaban to Joe. Yeah. Ana Aranaido. Ana Aranaido. Nanalo ka ng Ana Aranaido. Nanalo ka ng 200 pesos. Ana Aranaido. Nanalo ka ng 200 pesos. Yahoo! Guys, ready na ba mo sa small balikbayan box? Ala, dari dyan. Di sa akon. Malive mo ko din. Guys, Wait ka. ano pa bang gustong tatawag muna ako sa sa banker ko. Guys, tatawag muna ako sa banker ko kung ano pang gusto Ano pang gustong mapapanalunan? Genevieve, basi sa Balikbayan, box ka. Tatawag muna ako sa banker ko ha. Hello, banker. Guys, tatawag muna ako sa banker ko, guys ha. Kung bago tayo mag-raffle ng 1 Balikbayan box for free. Oh, hello. Hello, banker. Banker, ano pa bang maibibigay natin sa ating mga soking taga-subaybay? Ay, mamimigay daw kami ng consolation prizes. Consolation. Ano po yung mga consolation prizes natin, banker? Diyan muna kayo, guys. Huwag muna kayong alis dyan. Bakit naging 35.7 na lang yung viewers ko dyan? Mamimigay pa kami ng mga consolation prizes. Yay!
Banker, ano bang ano natin? Parang marami pang marami. Bago ko ibibigay. Oh. Next week banker. ang second batch. Ano bang banker? Banker. Nagdaog ka ng 200. 25 na yung nanalo. 25. Ay, Mark! 50 pa. Yung hindi nanalo, 50. Yeah. Guys, may mabigay kami ng mga consolation prizes. Before i-draw yung small balikbayan box. Wow! May shampoo na 20 kamo. more, another 200. Wow! Mapaad? 100 Gcash for 100 pesos, guys. For 20 more people. Uy. Guys. Mabait yung banker natin ngayon. Yeah. Guys, yung banker namin mabait. Nagbigay ng tagwa 100 pesos sa 20 ma-live ko liwat. people, guys. 20 person. Guys, 100 pesos Gcash. Ready na ba kayo? Ready na ba? Ready na. Okay, another 20 person, guys, na manalo ng tagwa 100 pesos. Guys, okay. Woo! Bravo! Guys, parang bango. Bango talaga. Bango. Bango. Bango, guys. Naligo kaya ako, no? Sagot lang. Okay. 100 pesos. Ang unang 100 pesos, Gcash. Talaga. Dari ka. 100 pesos. Dari ka. 100 pesos ni guys, ha. Nasaan yung moderator ko dyan? Junella Galope, nandyan ka pa ba? Ilista mo yung 100 pesos na mag-text sa'yo. Alright. Ang unang nanalo ng 200 pesos, kailan makita yung number? 200 pesos. Number 3. Sino yung number 3? Number 3. Sumakit na yung ano ko nga. Ano ba to? Ano ba yung dito? Sore throat. Sore throat. Ay, hindi enta. Nadia! Si Biots, Biots. Nandyan ka pa ba, Biots? Guys, i-text niya lang si Junella Galope. Guys, 100 pesos. Nadia, for 100 pesos. Yung moderator ko dyan, Junella Galope, for 100 pesos to, ha. Number 3. Sino yung number 3? Number 3. Nadia. Number 3. Sa 100 pesos. Nasaan yung isa? Yung nanalo. Okay, next number. Number 2. Number 2 for 100 pesos. Number 2 for 100 pesos, ha? Gina. Okay, so to. Jenna? Oo, Jenna. Number 2. Jenna, number 2. Where are you? Gina. Si Gina. Gina May. Nanalo ka ng 100 pesos Gcash. Please text 0927-568-1739 for Gina. Gina anak. Okay, next winner for 100 pesos is
51. 51. Number 51. Lilian. Lilian. Where's Lilian? Lilian. Number. Yeah, Lilian, please text 0927 568 1739. 100 pesos ni guys for consolation prizes dahil mabait si Bunker. Number 37. Number 37. Kinsa si number 37? Sino si number 37 for 100 pesos? Bibi. Bibi. Naba si Bibi for 100 pesos. Yeah, Bibi for 100 pesos. Woohoo! Woot! 100 pesos. Text 0927 568 1739. Okay. Next number and winner is number 32. Number 32. Javelta? Javel? Javel, are you there? Java. Oh, Jarel. No, Jarel, nanalo ka ng 100 pesos. Cheers, guys. Jarel, nanalo ka. Text na lang si 0927-568-1739. Okay, next number. Number 17. Yung mga nananalo po, number 17, yung mga nananalo, text na lang si Janella 0927. Emmy Rose. Emmy Rose, where are you? Yeah, Emmy Rose. Text 0927-568-1739 para i-claim ang iyong GCash. Number 27, next number. Number 27, sino yung number 27? Janella. 27, Angelo. Who is Angelo? Angelo, are you there? Angelo. Hoy, Angelo. Asa ka? Angelo, ha? Asa ka, ha? Angelo. Asa na mo? Number 27. Yay! Angela. Nanalo ka ng 100 pesos. 100 pesos po. Sakit na. Text lang si 0927-568-1739. Okay. Next number. Uy, dalawa guys. Dalawa. Dalawa yung nahulog. Ang unang nanalo ng 100 pesos. Number 25. Number 25. Takisha. Ha? Kizia. Kizia, are you there? Yay, Kizia. Nanalo ka ng 100 pesos. Please text 0927-568-1739. Guys, sakit. Sakit man dahil tutunlan, guys. Kaning magsigig kuan. Yaw. Next number. Number 66. Number 66. Nanalo ka ng 100 pesos GCash. Number 66. Si Janella. Janella, guys. Ang moderator na to, guys.
Natsambahan. Natsambahan, guys. Uy, si Ina Gaborno nahuli. Hi, Day. Guys, si Ina Gaborno. Shout out. Day, nahuli man ka, Day. Noon sa man ka, Day. Ayaw, lagi pamayabas ba? Number 66. Next winner. Number 9. Number 9. Kinsang number 9? Number 9. Wala gawa ka, ginawa pa. Ryan Anthony. Ryan. Ryan. Kani si Ryan ba? Ganiharan ni siya. Asa naman ka, Ryan? Yeah, Ryan. Thanks, Ryan. Nanalo ka ng 100 pesos. Hi. Hindi Ken, wala pa akong natawag. Ha? Cheers. Gang Carla ka, Ay! subscribe ka. Hi, Marilong Bulanon, guys. Subscribe nyo si Marilong Bulanon, guys. Ti, asa man ka, ti? Gani harami dari? Nanakit na akong tutunan, te. Okay. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6. Guys, mayroon pa tayong 10 bubunutin. Ay, naglutog pa nun. Te, pakan ako, te. Te, pakan ako. Gukuan ko. Okay, next number. Number 50. Number 50. Sino ang number 50? Si Beth. Beth. Napabaka diha, Beth. Yay! Beth Oligo. May 100 pesos ka. Text na lang si 0927 568 1739. Next number. Nanakit na akong tatanan. Number 40. 40. 40. 40. Nanalo ka ng... It's me. It's me. It's me. No, it's me. Hi, Karel. Number 40. Yahoo! Text na lang si moderator na to, ha? Salamat. Okay. Number 5. Number 5. Justin! Si Justin. Oh, Justin! Nanalo ka, Justin! Gana daog ka. Number 5, 100 pesos. Please stick. Mention ka na si Justin. Paano ba mention eh? Paano ba mag-mention? Ito, Biots? Ay, Biots naman. Wala na ako, Biots. Yeah. Tapos sa tatay na silong. Tapos akong bag. Tapos sa bag. Para sa? Karon? Karon? O niya? Nagtanong ko mag-TV. Okay rin na siya. Mark, are you okay? Mark is okay. Hi, tita. Hi, mga tita. 65. Mark, come on. Let's join us. 65. Number 65. John Vincent ka. Hi, Boholanos ng gamay. Kasi John Vincent. John Vincent, where are you? Justin, nanalo ka ng 100 pesos. Faces. Yay, John Vincent. Text na lang si 0927 568 1739. Small box. Okay, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14.
Guys, 6 more. 6 more, guys. 6 more. 6 more. Number 14. Number 14. Nagkuha naman mi. Nanan ni number tanan. Si Tanita. Naulay. Pesquera. Nets Pesquera, nanalo ka ng 100 pesos. Nets Pesquera, 100 pesos. Woohoo! Nadia, nanalo ka ng 100 pesos, Nadia. Sa N, number 35 for 100 pesos. Sa sunod na lang, buhulan ng gamay. Kasi Baldo. Kay naghatag naman mi, wala ng extra. Si Baldo. Baldo, Baldo, hopefully waka na balda. Nanalo ka ng 100 pesos. Baldo. Napa ba ka diha? Baldo. 100 pesos for GCash. Hi. Yay! Nanalo ka 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Apat na lang guys for 100 pesos. Kita ko na sa tan. Ang nagdaog wala si Marcela. Big thanks sa inyo. 7, number 7. Oy, alam ko to si number 7. Via! Via! Oh my God, Via. Dahil nagdaog ka, Day. Via, nanalo ka ng 100 pesos. Next number. Oh my God, para ng, uy, sayaw naman kayo dyan. Parang wala ng ano. Oh, number 1. Nanalo ng 100 pesos. Number 1, 100 pesos. Wala, 1? Buhulan ng gamay sa sunod nga raffle. Ikaw ang number 1. Wala number 1. Number 1. Pag may number 2, may number 1. Number 1. Sinong number 1? Number 1. Hala, walang number 1. Wala number 1? Ano ka oh? Si Amoy? Si Amoy Grace? Amoy Grace. Sino yun ta? Ay, si Grace? Asawa niya. Amoy Grace, nanalo ka ng 100 pesos. Next number. Oh my God, Guys, duha na lang guys. Balikbayan ba? Guys, may balikbayan box pa. 34 lang ang watcher diha. May balikbayan box pa. Gusto niyo mag-join? 64. Nits Pesquera nanalo ng 100 pesos. Number 64. Kinsa number 64? Si Jude Palma. Jude! Nagdaog Jude Palma. Number 64 for 100 pesos. Text na lang si Jonella. Ang nag-join sa ako. Next. Message ko lang. Winner is 18. Number 18. Number 18. Zen. Zen, where are you, Zen? Zen, where are you? Yay! Nanalo ka ng 100 pesos. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ay, guys! Humanaw, guys! Oh, ano ang mga winners ako, ano? Guys! Yahoo! Yeah, One balikbayan box.
Guys, one balikbayan box, guys. One balikbayan, guys. Kinsa ka ang ma-winner sa akong one balikbayan box. Next time na lang, guys. Next time na lang. Ready na ba mo? Okay. One balikbayan box, guys. Woohoo! Subscribe na lang, please. Guys, sa wala nakakuan, wala naka-appeal karon. Sa sunod, guys, mupalit ko ani ka ng empty kay para kay 75 raman ka numbers. So mupalit ko ani extra kay para napay ang uban maka-appeal. Sino kaya? Guys, kato di ang nakadaog og kuan nakadaog og yung tawag nito, yung load at saka yung GCash. Text na lang si 0927 568-1739. Kina. Ready na ba mo? Ready na. Hello. Sila. Sino pa ba yung ano dyan? Guys, apa. Inom muna ako. Si Apon, di. Ang wala lang nakadaog. Sila yan. Genevieve. Pag si Guys! Janet. Ano naman? Ready na? Nan. One LBC Balikbayan box. Guys. So, 60 days maabot, ano? ha? 60 days maabot. Guys. Small balikbayan guys. Small. Na siya small, medium, large. Small, medium, large. So, ang akong ihatag, guys, small nga box. Dako sad na siya. Kanya, kung kinsa itong madaog, guys, ako siyang tagaan, one rubber shoes, Oy! one rubber shoes, Guys, listen. and one USA nga mark sa maybe t-shirt. And then the rest, guys, kuan na yung groceries. Groceries na. So, Shampoo, habon. mayroong mga shampoo, mga noodles, mga basta. So, one rubber shoes. So, kung ano sa inyong gusto, one rubber shoes, inyong size, one na guys ha, one lang. Kaya wala tayo kwarta. Guys, namula na akong mata. Wala na akong pambili ng pilik mata. Bigay, ko na lang ng rubber shoes, guys. Yung pangpilik mata ko, guys, rubber shoes na lang. So, guys, ready na ba mo, ha? One rubber shoes. Woo! Okay. La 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 la. Sayaw mo ako. Sayaw. Ready na. Excited na sila. Sino excited dyan? Raise your hand. Sa mga excited dyan. Okay na. Ilagay natin dito para makita naman yung number na mahulog. Sino excited? Ay, kabado na sila. Ano yung number na hindi pa nabunot? Nakikita ko yung mga number nyo, guys. Woo! Hala! Guys, one balikbayan box. Guys, ang balikbayan box, guys, 90 days na siya matanggap. So, ayaw mo pag-expect nga, kuan karon ninyo, daog. Pag nanalo kayo, bukas ka agad matanggap. 90 days na siya, guys, kay, dadaan pa yan sa, saan ba dadaan yung LBC? Dadaan pa sa Iraq. Titingnan pa yun ng mga Iraqis, guys. Sa Middle East. Ano pa? Bago makarating sa Pilipinas. Excited na si Pian. Guys, excited na. Dadaan pa daw sa immigration. Bibigyan pa yan sila ng visa. So, 90 days na siya, guys, ha? Baka sabihin nyo, ha? Niloko lang ako, hindi pa dumating. 90 days, 3 months. May SQ na medyo ma-delay.
pag nasa ano kayo, nasa Maynila, kung sino yung mga taga Maynila, madali lang, mga 30 to 40 days. Pero pag sa provinces, takes 90 days, guys, 3 months. Maximum yung 3 months. Okay, excited na. Okay, ikotin na. One Balikbayan back. Anong size ng shoes nyo? Sana all, sana all. Ano gusto nyong shoes? Ha? Guys, Michael Jordan? Ha? Size 9. Oh, sana manalo yung ano, para size 9, mabili. Ha? Yan. Ah! Hello! Wow! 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 Wala. Okay, ito na guys. Ito na talaga kasi Nike daw. Ano pang mga brand na gusto nyo? Para ano, para masaya. Ay, bakit yung Generous ka, tama. Subscribe lang kami ya. bakit yung watcher ni Vanessa ano lang, 6? Hindi kayo excited? Wala na sila nadala. Ay, ubus na. Anong size? Uy, 36. May 36. Ba't yung laki niyan? Okay. Totoo na to guys. Ito na. Ay, guys, kulay dilaw. Ay, naguro. Ay, oh. Guys, kulay dilaw yung nalaglag. Oh my Ha? God. Maybe si Day ang sa ako. Ay, ito pala yung ano, kasama ko yung host ko. Ay! Yung pamangkin, ang ano niya, kutis pa lang, kutis porcelana yun, guys. Nagda-diet siya. Hello! Si Vanessa. Guys, ito yung manalo. Yung Balikbayan box. Ano to, kunin ko na. Hello, guys. Ang laki ng number. Malaki siya. Sa bingo siya, sa O. Sino kaya to? Tingnan ko muna. Hindi ko muna yan. Sino to? Hala. Wala na. Si Yaya. May pwede. Si Vicente. Hala! Number 72. Yaya Amoy. Yaya Amoy. Tita. Yaya Amoy one Balikbayan box. Yaya Amoy. Yaya Amoy. Guys. Yaya Amoy, guys. Nanalo ng one Balikbayan box. Yay! Congratulations! Yaya Amoy. One Balikbayan box na small. Guys. Guys, salamat tanan sa nag-watch sa ako ang channel, guys. Share ko na to. Ay, ang winner. Ang winner, guys, nanawag. Kay nawadan daw siya internet. Yaya Amoy, nanalo ka ng one Balikbayan box. Wow. LBC. Unsa man nga balikbayan kanang dako nga balikbayan. Small. Yaya Amoy, ikay number 72. Kulay dilaw, Grand guys. prize ra ba na? Grand prize ni Unsa may guys. sud anang kuan balikbayan box. Mga groceries. Lami na. Guys. Wamang kay patag. Guys, salamat guys. Maybe next week guys, magkuan na sad ko ha. Magparaffle na naman ako guys next week. Salamat sa tanan nga sumali, sa lahat ng sumali guys. Thank you sa lahat. Thank you. Thanks sa support guys. Thanks sa pag-subscribe. Sa padako ng balikbayan box. Ang small tita. Excited na yung nanalo guys. Sabi ko 90 days. Kanang ginani ko dako niya. Kani? Ha? Kani? Dili. Dako pa diha. Yeah. Nako ka din. Kanang small. Kalahati dun sa pinapadala nating ano. Ah. Yan.
Di ba na large, extra large, katong small. Yeah. Small Guys, pero- salamat sa lahat, guys. Yung hindi sumali, promise next time na raffle ko. Bibili ako ng extra nito, yung extra nito, guys, na walang numbers. Para marami kasi ito siya, 75 numbers lang siya, yung bingo number, 75 lang. So, bibili ako ng extra. Day, wa mo to, day. Guys, yung nanalo, hindi maniwala. Hindi siya maniwala. Te, maniwala ka na, te. Nanalo ka na. Alright, guys. Salamat sa lahat. Yeah, sa lahat ng nanalo po, sa lahat ng nanalo, i-text nyo na lang si, sino ba yung nanalo? Yung nanalo ng 100 pesos, i-text nyo si 0927 5681739. Guys, sakit pala ng lalamunan pag daldal ka ng daldal. Bakit yung mga chismosa, no? Hindi nananakit yung lalamunan nila. hindi pala, mahirap pala maging chismosa. So, masakit yung mga lalamunan. Yeah. Nadia for 100 pesos. Nadia. Gina. Lillian. Bibi. Jarrell. Amy Rose. Angelo. Janella. Ryan. Beth. It's me, Justin. John Vincent. Nitz Pescara. Baldu. Nabalda. Via. Mary Jane. This is yung amoy. Oo, ta. Si Grace Amoy. Grace Amoy. Jude Palma Zen. Please text nyo si 0927 568 guys, ayoko na maging chismosa, guys. Hindi pala masakit yung lalamunan pag chismosa ka, guys. Sana wala si ate ang ganda na. Ate Mars. Guys, shout out Marilong Bolanon, Nina Gals, sino pa ba yung mga ka YouTube channel ko? Ria Gals, si Ina Gaborno, ano ba yung mga nila, mga ang tawag nito, YouTube channel nila. Pa-subscribe, guys. Kigs Take 01. Kigs Take 01. Hello. Tapos na ang chikahan natin. Guys, gihubak na ko, guys. Ay, si Jen Fronda. Oo, Nadaog ka daog na sa 200. Oy, gang. Ang 50 Jen Fronda, nadaog ka. 200 pesos. Text si Jonella sa imuhang load. So, where's, asan mo 200 ga? 200 na ito nga Ito, 200. Dito. Yang 200 pesos. Si Joy. Ano na si Joy? Joy. Oo, Joy Erasmo. Hyacinth. Annalyn Vasquez, Alexa Shamel. Si Shamel, guys, nanalo siya ng 400 pesos. Kasi, nahulaan niya yung edad ko. Ikaw, Shamel, ha? Katrina, Kyle, Sindong, Miles, Nadiel, Remart, Marzel, Red Wings, Bichay, KTV, When Lord Gifted, Camille, Nanay Anak, Ana Bariga, ako si Wendell Ramos, Wanted Kabit Lucas. Sino yung nanalo ng 200. Machine.
Wala pala. Wala pala dito si ano, Wala si Jen Fronda. Jen Fronda, wala gali si Jen Fronda. Wala man di si Jen Fronda. Gang, wala gali gang. Ari pa di gang imo nga number gang. Anyway guys. I don't know who's Ria. Guys. Guys, please subscribe. Kids take 01. Hello. Guys, dili dahil nilalim ning magsigi kag chismis. Sakit sa tutunlan, guys. Murag nagdugo na akong tutunlan, guys. Sige kag chismis, ngani dahil ni. Mga silingan ako dito sa Pilipinas, guys. Magsigig chismis. Sakit gyud ay tutunlan, guys. Mundang na kog chismis, guys. Kay mabadaan kong tilaok. Daya. Nako kayo. Mabadaan kong tilaok, guys. Inom sa kog tubig, guys. Init daw. Warm water. Hello mga winners. Mga winners. Salamat. Salamat sa inyong tanan. Diday. Come here, Diday. Come here. Say hi to our family. Come on. Say hi to aunties and cousins. Come. Guys, na ako igagaw dani. Come here. Nasaan na yung mga igagaw na ako dire? Hello, Trish, Ma, come here, Ma. Ma. Where's Ma? Magluto ka ga? Hello. Dili si Kuan, si Diday. Yan bars. Yan bars, wala ko'y kwarta yan bars, naubos na. Te, napagaw ko, te. Sakit ko ayo dahi, te. Di na ako maging chismos, te. Mag-change na kong career kay Kuan. Makapagaw. Inom sa ko. Saya sa ko. Asa na mga kasayaw? Tita Pina. Sayaw ta tita.
Kalami sa init tubig dahil. Mm. Guys, alas 10 na dire guys, matulog na ako guys, kay namula na akong mata guys. Ay, salamat. Salamat sa tanan. Salamat. Guys, salamat tanan sa mga winners. Pakitext na lang, pakitext na lang si Janella. Salamat guys, salamat. Kontak ko na ako atong moderator kung saan ninyo pag-claim sa inyong prizes. Yeah, sa sunod, manghatag ko daghan nga consolation prize. Salamat Ryan. Salamat sa tanan. Salamat Day. Amping mo dihang tanan. Amping mo taga Pilipinas. Be safe. God bless you all too. Bye-bye. Bye Yuan Bars. Bye Te. See you sa imong vlogs at si Marilo Boholanos. Oy, ayaw po tao ng madam. Uy. Ayaw ng madam, Day. Madam damin. Ayaw na, Day. Madam damin na, Day. Diday, come here. Just say hi. Diday. Dali ba? Pag sure diha. Dali ba? Nag-hi, oh. Dali lagi dali. Dali lagi. Ay, hi ra, oh. Hi, nara si Diday. Dako pa nako. Diday. Oh, gapa kayo yung Diday. Diday. Diday, oh. Say hi. Hi. Hi, ate. Hi, ate. Oh, Anna, si Ate Mabel. Ate Mabel. As Diday, oh, dako pa nako. Dako kuan, dako bugan. Pag binisaya ko no. I can't. You can't. Ako kano kang kuanon, be kusion kung di baka makakuan. Di baka kay balo mo Bisaya. I need to cook. You need to cook. I'm hungry. Can you cook for me? Yeah. But you don't know. I do. Okay. Bye guys. Salamat sa pag-watch sa among channel. Please don't forget to subscribe La Familia Boholanos. Dai kay balo day naginartira. Kay balo magbinisaya. Panagsa makalimot magbinisaya. Dili na taga Amerika na di na sila kay balo magbisaya. Diday. Pag binisaya ko no. No. Ay nakahibalo magbisaya si Diday. Pag binisaya be. Unsaon ko na magbinisaya be? Unsaon pag-ingon og kuan? Dali diri ba? Mag-inisaya. Dali diri ba? Unsay mong giluto? Unsa man ang dumpling sa Bisaya? Ow! Guys, so ako kay anak, guys. Ako, guys. Di ko kahibalo, guys. Strike akong inahan, guys. Di ko kahibalo. Jakan! Bitaw, guys. Kuan ako, out na ko, guys, ha. Salamat sa tanon. Salamat. Namulan akong mata, guys. Katulgon ako. 10:30 na. Hi, Te! Okay, Te. Salamat sa tanan. Thanks, guys.
Thank you guys. Dai, salamat Dai. Bye-bye. Bye. Bye-bye.